Patuloy na tinatangkilik ng mga manonood sa Central Luzon at Mega Manila ang inyong himpilang CLTV 36. Sa latest survey ng Nielsen, nakakuha ng 2.2 million viewers mula sa Mega Manila ang CLTV 36. Samantala, higit sa 2.1 million viewers naman ang naitala ng Nielsen sa Urban North Central Luzon. Pumabalo naman sa rating sa mga programa ng CLTV 36 na sumasalamin at nakakapagpagaan ng pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan ng Central Luzon. Kabilang po dyan ang current affairs talk show na Salamin ng Buhay. Sinusubaybayan din ng ating mga kababayan ang mga programang nagbibigay aliw gaya ng Music Zone, Kasaysayan Throwback at Here Comes Mr. O. Bilang The Region's Infotainment Channel, asahan pong patuloy ang paghahati ng CLTV 36 ng mga makabuluhan at nakakaaliw na programa para po sa mga manonood dito.